myself to sleep. Ayan, may gusto ko palang, isa? Ayan, shoutout po sa mga barkada ni Christian. Nasa mga supporters. Ayan, tapos sa girlfriend ni Michael. Okay. O si Nata. Baka mauti kita dito. Charot. So, sa second position. Ay, si Eugene. Angela yan. Ha? Si Jane lang pakasabi ko. Tama na. Ayan, sige. So, proceed na to sa second song. So, Tagalog man kita. Tagalog. So, this next song is about being stuck in a one-sided love. Yan. So, nag-stick ka sa rule. Siyempre. Pero, ay kada ka naka-egoning chance para ipa-feel sa iya sinamamatik mo. So, this is Htdndyg.
Diretso. Yeah, so this next song, mas bago Tagalog, kung Bicol na naman. Ay, Bicol, English pala, sorry. English. So, this next song is about, syempre, pag part ng relationship is, may mga relationship na nag-work, may mga relationship na nag-fail. Yan naman, grabe siya. Yan. So, this is about failed relationship. And kung ano si mga bagay na pinag-agihan mo, na which is kino-close mo na yung chapter na yun. And so this is Here Alone. Are falling down to my knees. There's
song. Oo, very rock song. Correct. Dahil mo. Yan. So, this is inspired by someone, perspective ni Kamboya, na nag-confess kay girl. And, sana gusto ka nandun eh. Wala ko ibig sabihin. Yan. So, this is Lapit Ka. Thank you guys.